Sa pangalan ni Jesus. Sinabihan na kita, ayaw ko itong gawin sa'yo. Kilala mo ba ang Panginoon? Kilala mo ba si Jesus? Huling tanong, isang sagot lang. Kilala mo ba ang Panginoon? Ha? Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo si Jesus? Sa pangalan ni Kristo. Kilala mo ba si Jesus? Tingnan ko lang ha. Nakadikit lang yan. Oh. Maluwag lang yan. Oh. Ikaw mapili. Bibigyan pa kita ng isang pagkakataon bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ako na nagsasabi sa'yo. Oh, kita mo, dito ka na hinawakan, oh. Oh, diba, oh, magsimula ka sa taas. Pababa. Anong dasal ang ginawa mo sa kanya? Anong sabi ng magagamit nito? Sumusuka ng? Nagsuka po siya kahapon. May Kalas! ano po, ipis. Mga durug-durug ng ipis po. Nagsusuka siya ng durug-durug na ipis. Kalas! Mamaya, tayo, mag-uusap ng dalawa. Ano bang gusto mo? Pahirapan kita, idala kita sa impyerno. May anak ka na ba? 62 years old? Ate, wala kang anak? Sige. Wala kang asawa? 62 years old ka na? Gilola ka na? Sige, wala ka palang anak eh. Ibig sabihin, wala kang konsensya. Alas. Anong dasal ang ginamit mo? Ikaw ba'y nagdarasal nito o inuutos mo lang? Yung totoo. Yung totoo. Ikaw lang ang nagdarasal. Sige, kalas. Paano mo nadasalan to? Anong mahik ang ginamit mo sa kanya? Anong klaseng dasal ang ginamit mo? Marami na akong nakalaban ng mga matitinding mga mangkukulam na may subok. Anong klaseng dasal? Pag nagkamali ka, dahil sila mga batikan na sila at pagbago ng Panginoon Kristo. Sige, anong klaseng dasal ang ginamit mo sa kanya? Anong kinuha mo sa kanya? Anong kinuha mo sa kanya? Bibigyan kita ng pagkakataon. Sa pangalan ni Jesus. Ano? Kita mo, dito na nga lang ako nahawak. Sige. Kalas, anong dasal ang ginamit mo sa kanya? Pahirapan kita dyan, kaya ko ibalik ang katawan lupa nito kahit manghina pa to. Nilagyan ko siya ng... Ano? Nilagyan ko siya ng lamig. Lamig at saka ano? Mga maliit. Anong klaseng insekto? Marami na ako nakalaban na insekto. Ano? Anong klaseng lumilipad? Saan mo siya kinuha? Saan? Mga gamgam. Sige. Kailan mo pa ito ginagawa? Kailan pa? Matagal. Gaano katagal? 10 taon, 5 taon, 1 taon, o 6 na buwan, etc. Ikaw ang sasagot sa tanong ko dahil ikaw nakakalam yun. Isang po. Ano? Isang po. Ano? Isang buwan. 1 buwan na. Kalas. Sige, kalas. Kailangan mawala yung amoy niya parang imbornal. Kalasin mo yan. Naamoy ko yung mabaho na malansa na hindi ko maintindihan kung ano bang, kung saan mo siya tinapon. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa kanya para madasalan? Maraming klase magagaling na mangkukulam sa pamamagitan ng isipan, sa picture, sa buhok, sa gamit, etc. Ano naman ang ikakwento mo sa akin? Sabihin mo na. Sabihin mo! Nakakuha ko ng Nang ano? buhok. Paano mo na, sino naman inutusan mo kumuha ng buhok sa kanya? Sino? Sige, kalas. Sakit. Sige. Pahirapan kita, maniwala ka sa akin, bibigyan kita ng pagkakataon. Ikaw mapilit, ha? Sabi ko sa'yo, pag nagsinungaling ka, kalas. Uminit na yung krus. Yan, patay ka na, wala na. Nagsisinungaling ka kasi, kita mo ha, umiinit na yung krus. Ano? Ang krus, simbolo ng pag-ibig at kapayapaan ng Panginoon Kristo. Tanda mo, dito pa lang ako nakahawak niyan. Umiinit na, di ba? Nagsisinungaling ka kasi. Kalasin mo lahat. Kita mo. Dito na nga lang kita hinawakan, mainit, masakit, no? Sa Panginoon, alam niya kung nagsisinungaling ang kanyang mga anak. Bisang kalas. Kahit abutin pa tayo dito magdamag, hindi manghihina katawan lupa nito. Ha? Kalas ng kalas. Ubus. Bilisan mo. Bilisan mo pagkalas. Pag nagkamali ka, maniwala ka sa akin, nakakabit na sa yung cross. Lulupay-pay ka pa, initin ko na to. Maniwala ka sa akin, tatawagin ko na sila magnetiko. Huwag mong pilitin yon. Ate, maniwala ka sa akin. Wala pa rito na hindi nakaamin ng kasalanan, maniwala ka sa akin. Para kang tinitsure kita sa apoy na pinakukuluan kita.
Maniwala kita, pagbibigyan pa kita, napakabait ng aking ama. Huling pagkakataon mo to, pag hindi ka nagsalita ng totoo, bibilangan kita, 1, 2. Nga nakiusap na anong gagawin daw, bakit nga anong dahilan, marami na akong alam na istorya, bakit mo kukulamin ng isang tao kung walang kasalanan, anong dahilan, bakit ba? Kasi naiingit niya siya. Naiingit daw siya. Ikaw mismo yung mangkukulam. Siguraduhin mo lang ha, kalasin mo yung dasal. Lahat, ubusin mo. Kailangan hindi ko maamoy yung amoy parang imbornal sa loob ng katawan niya. Pahihingahin ko pa yan pag nakawala. Malalaman ko yan, kalas ng kalas. Buong katawan, hindi lang loob ng tiyan niya, kalas. Kalas! Tanggalin mo yung buhok doon sa nilagay mo. Pag hindi mo tinanggal yan, pupulhupot ko sa liig mo yun. Tanda mo, gagawin kong init yun. Hawak kita sa araw nito, tanda mo. Kahit tumagal tayo dito ng 2 oras, maniwala ka sa akin, hindi mapapahamak ang katawan lupang ito. Ikaw ang mapapahamak. Kalas na kalas. Bilis. Kalas. Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Oh, kalas. Alam ko naman yan eh. Huwag ka na magsinungaling. Tanda mo, pag ginalo ko lang to. O diba? Pag masakit yan, ibig sabihin, meron pa. Kalas. Kaya hindi ka rin makakapagsinungaling. Kalas. Lahat, hindi lang yung parting katya niya. Buong katawan, kalas. Walang kakwenta-kwenta. Wala kayong kakwenta-kwenta. Panggulo lang kayo sa mundo. Dapat yung mga kapangyarihan mo, 62 years old ka na, nanay. Naririnig mo ba ako? Matagal mo na ba itong ginagawa sa mga kapwa mong tao? Gaano katagal ka na gaano ka na matagal nagkukulam at nagdarasal sa mga kapwa mong tao? Tagal na. Ilang taon na? Gaano katagal? Hindi mo na mabilang? Hindi. Bata ka pa ba? Marunong ka na nito? Saan ka sa Bisaya kung taga Bisaya ka ba? O kita mo, matanda na siya, gumalaw na siya. Nahuli na natin yung pinakapinuno nito. Kita mo, pag ganyan mga matatanda na. Kita mo yung katawan niya, sumasayaw na. Sayaw, matanda na yan. Hindi na yan ang anak niya. Taga-Samar ka. Sige, pagbibigyan kita. Kalas ng kalas. Matanda ka na. Sabi dito ni Ella, ito na, nagsalita na si Ella. Maraming salamat sa iyo, Ella. Nagsalita na siya, matanda ka nga daw. Totoo ang sinasabi mo. At meron ka ng kapansanan sa likuran mo. Tama ba o mali? Kita mo. Nahuli ka na ni Ella. At tinignan niya na yung talaan mo. Si Ella, hindi ka pwede magkamali. Alam niya lahat ng mga ano doon. Nandun ang talaan ng mga taong may yung mga masasama ng mga makukulang. Kalas. Ba't sayaw ka ng sayaw? Bakit nayugyug ba yung bahay nyo? Nasaan ka sa araw na ito? Sinong kasama mo sa loob ng bahay, nanay? O, kita mo. Ilabas mo na yung totoo mong boses. Yung totoo. Ayaw ko na tayo dito nagsisinungalingan. Diba? Gusto ko kapayapaan. Gusto ko mahikayat kita na magbago. Ayaw kita mapunta sa impyerno kasi ang tungkulin ko bilang instrumento ng Panginoon Kristo, lipunin ang mga demonyo at ibalik sa impyerno. Alisin ang mga tao na kulang sa pananampalataya, ibalik ito. Bilang instrumento ng Panginoon Kristo, ayaw kita sana saktan kasi alam ko naman matanda ka na. Ngayon, ang pakiusap ko lang, tigilan mo na to. Gusto mo bang malulungang yung katawan lupa at mapunta ka sa impyerno? Gusto mo bang gawin ka doon at iihaw ka doon sa apoy? O, di ba? Anong gusto mo? Sa langit, mas maganda sa langit. Makakakain ka ng maayos doon at makakapanalangin pa kayo sa Panginoon Kristo. Naintindihan nyo na?
Kaysa mapunta ka sa impyerno, kawawa ka doon. Gusto mo ba? May edad na kayo. May kapansanan na kayo sa kliwete nyo. Kalasin mo na to, pakiusap. Ilang liwanag na sa paligid mo? Alam ko kung ilang liwanag na sa paligid mo. Ilan? Isa. Tatlo. Ano yung dalawang liwanag? Babae, lalaki? Lalaki. Ilan ang babae dyan? Sa tatlo? Dalawa. Ano ang buhok? Yung isang buhok ano? Ano sila? Kulot o ginto, etc. Itim. Ginto yung isa. O, kita mo, bait niya alam nyo. Hindi ko naman sinasabi sa kanya. Yun ang aking anghel na si Ella. Siya ang nakaalam ng talaan mo. Katawan ko. O, kita mo, wala siyang alam sa paggagamot ko. O, naiintindihan mo na kung sino yung kaharap mo. Ayaw ko na magpakilala sa inyo, naiintindihan nyo. Kapayapaan ang aking dala, naiintindihan mo. Ayaw kitang patayin. Kasi wala naman inutos ang aking ama na patayin kayo. Oo, nasa Bible yun. Sa panahon ni Moses, pinapatay ang lahat ng magkukulam. Pero panahon na ni Jesus, pinagbibigyan kayo at ganyan kayo kamahal. Huwag nyo lang ulit-ulitin dahil hindi na kayo masasakop ng aking ama dahil pinili nyo ang kasamaan. Naiintindihan mo? Tama. 3 anghel na nasa paligid mo. Akala ko magkakamali ka. May 2 anghel pa na sa likuran mo na hindi mo nakikita ang liwanag nito. Dahil walang taong nakakakita sa kanya ng ganong kabilis. Dahil buhay ka pa. Ang mga demonyo lang nakakakita sa kanila dahil mga spirit na sila. Kalas. Bet sayo ka ng sayaw. Nahihirapan ka ba sa sarili mo? Ha? O ganyan ka lang talaga gumalaw? Nanay! Ganyan ka lang ba gumalaw? O, kita mo, mahinaw na siya magsalita. Sabi mo doon sa taong nag-uutos sa'yo at kaibigan mo, manahimik siya, ha? Ayaw kong utusan ka, nasaktan mo siya, naiintindihan mo? Sabi mo doon sa taong yon, na kaibigan mo, manahimik siya at tigilan niya yung maging, huwag kayo magpapasakop sa impyerno, sa kadiliman, naiintindihan nyo? Dahil pag dumating ang panahon na siya ay magkakaroon, o tama, ganyan ang pagtanggal niyan, mismo ayan na yung magkukulang. O kita mo, mabilis na siya magkalas, di ba? Yung kanina, fake yun. Kailangan magaling ka rin makiramdam sa kalaban mo. Kaya nga sinasabi ko, may subo ka ba? Yung totoo, may subo ka, wala? Wala kang subo. Ibig sabihin, mahina ka lang uri ng magkukulang. Kasi kung may subo ka, mayroon ako nakalaban na may subo, 2, 3, umayaw agad siya sa akin. Bakit ka mo? Natakot siya sa anghel na Panginoon Kristo. Dahil sabi niya sa akin, bibihira lang daw sa mundo na mayroong ganun. Na hindi kami nagpapakilala basta-basta. Kita mo. Diba? Eh kung nakipag-usap ka sa akin ng maayos, hindi na tayo nag-away-away, diba? Diba sinabi ko sa'yo, ayaw kitang sakta. Tama ang sinabi mo, 3 anghel na sa paligid mo. Pero mali ka, 5 sila. 2 anghel na nakasibat sa noo mo. Tinutusok niya yung nasa kaliwete, nasa kaliwete mo. At tinutusok niya rin itong nasa kaliwete ng taong nito. Para manatili at binabasbasan naman ng isang anghel, yung anghel niya. O, diba? Kalas ng kalas, ate. Ganyan kami kamabait. Diba? Ubusin mo lahat. Hindi ko na kailangan ituro sa'yo kung nasaan yung mga sakit na nilagay mo. Naintindihan mo? Dahil nakikita ko naman yan. Meron akong mata na binigay ng Poong Jesus Nazareno. Pag hindi ko sila makita, kailangan ko i-detect. Maramdaman kong amoy nyo, kung patay ba kayo, galing ba kayo sa impyerno, kailangan kong ma-detect lahat yon. Matagal kong pinag-aralan yon na binigay ng Panginoon Kristo sa akin. Kung hindi mo makita sa mga mata mo ang kalaban mo, kailangan mo makaramdam kung gaano siya kalakas. At kailangan mo rin maramdaman kung anong dasal ang inilagay sa katawan ng taong ito para malaman mo kung anong bisa ang nilagay niya para makontra ito. Naintindihan mo? Nagulat ka, di ba? Okay, kalas. Pagbibigyan kita, sige. Ayaw ko na maulit to, naintindihan mo, ha? Malayo sila. Galing sila ng taga-Tarlac kayo, di ba? Taga-Tarlac sila. Na taga-Tarlac to, naintindihan mo, ha? Pero pag bumalik ka, maniwala ka sa akin, di na kita pagbibigyan. Sa araw na yon, papatatanggalan kita ng hininga sa gabi na yon. Hindi ka na magigising. At pasensya na, hindi ko papakuha ang mga anghel mo, ang espiritu mo. Ang kukuha sa iyo, ang demonyo, dahil siya ang sinamba mo. Gusto mo ba mangyari yan doon sa nakalaban ko taga City Horse? Matigas ang ulo niya. Sinusubukan niya pa rin ang instrumento ng Panginoon Kristo. Pero siya ang pumili na kapalaran niya. O kita mo, kamay niya na yan.
Sabi ko sa'yo, marami pa yan. Kasi kung magaling na to, pagod na pagod ang katawan niya. Meron pa, wala na. Ano? Sabi ko sa'yo, pagod siya. Pagod ako. Kalas, huwag ka mag-alala sa katawan lupa nito. Kaya ko itong ibalik. Yan, lumalabas na yung parang amoy imbornal. Kalas. Kumanda ka. Nakalagay sa yung sibat sa leg mo. Nandiyan na si Rafael. Matigas kasi ang ulo niyo eh. Ayaw ko sanang gawin to sa inyo minsan. Alam mo ba yung ginamit ko lang sa yung kapangyarihan, itatatlong peraso pa lang. Hindi ko pa tinatawag si D'Souza. Hindi ko pa tinatawag si Banahaw. Hindi ko pa tinatawag si Angkarngel. Hindi ko pa tinatawag ang mga medalyon ko sa puso ko. Tanda mo, kalas ng kalas. Kita mo, sa sobrang hina ng katawan mo, yan ang karma mo. Kalas. Bilisan mo na. Nakakapagod, di ba? Kalas ng kalas. Buong katawan niya, ha? Hindi lang loob ng tiyan niya. Wala akong tiwala sa inyo. Pasensya na. Kasi kailangan mo na kayo magdasal sa aking ama para magkaroon ako ng tiwala sa inyo. Kalas. Ganyan ba kalas niyan? Doon sa panaggamutan nyo? Hindi, di ba? Ganun-ganun lang. Wala yun. Hindi dumidikit yung malagkit sa loob ng katawan niya. Pag ganun-ganun lang kalas-kalas, wala yan. Fake yun. Kailangan makikita mong kamay niya, hindi may kumukontrol sa sarili niyang kamay. Kusang, meron pa nga minsan dyan, nagkalas eh. Galit na galit siya sa katawan. Kulang lang sa pulutan niya. Ganyan lang ka. Wala yan. Kita mo. Dandahan lang. Kalas na kalas. Ubos. Mamaya titingnan ko to sa krus kung meron pa. Wala, may niwala sa akin. Sasakit yan. Pag sumakit yan, meron pa. Naintindihan mo? Sige, kalas. Sabi mo sa akin, pag wala na, dito kita diditik. Nakapagod ang kamay mo. Eh, mas nakakapagod yung ginawa mo sa kanya. Eh. Bilisan mo. Sa pangalan ng aking ama na si Jesus, Amang Nazareno, humingi po ko ng pahintulot at bigyan niyo muna po ng lakas ng katawan lupang nito. Marisol. Sige. Ginagabayan siya ng aking anghel para hindi siya maubusan ng lakas kasi lumagpas tayo sa ilang minutes na yan? 29. 29. Over na tayo sa 29. Oh, 30 na, 30 na. Mahina kasi sa physical ang katawan ng lupa ng batang ito. Naubos ang lakas niya. Kaya kailangan ko lang siyang gabayan para hindi siya bumigay ang katawan lupa niya. Ubusin mo ng ubusin yan. Nanay, pakiusap. Para may balik yung lakas niya. Ako na bahala magbalik ng lakas niya. Ang pakiusap ko lang, huwag mo na iangat yung damit niya. Kalasin mo lang. Huwag mo nang saksakin. Huwag mo nang kaskasin masyado. Basta kalasin mo lang na maayos. Ako na bahala magpagaling sa kanya. Ang aking ama ang magpapagaling sa kanya. Wala na akong tiwala sa inyo kung kayo na magpapagaling. Mismo pa rin ang Diyos natin ang magpapagaling sa kanya. Hindi kayo. Kalasin mo lang. Lahat. Lahat kalasin mo. Hindi ubra sa kanyang papel. Ayaw sa kanya ng papel. Medyo batikan na itong magkukulam na ito. Kasi kung mild lang yan, pero pag may subo, hindi ubra din sa kanyang papel. Yun pong sabi kahapon, batikan nga. Batikan na daw po. Yung nag-uutos na lang po. Batikan na ito. Nahuli na, pinapasok na agad ng Panginoon Kristo eh. Sinong tumawag sa'yo? Paano ka nakapasok ng katawan ng batang yan? Na si Marisol. Sinong may kaya sa ng mo, katawan lupa mo, yung spiritual mo, yung diwa mo? Ang Diyos na? Kita mo, Panginoon ang kumuha sa kanya. Nagulat ka kung bakit ka napunta dyan sa loob ng katawan nito? Sige, kalasin mo lahat yan. Tanggalin mo yung ipis, gamo-gamo, tsaka alisin mo yung mabahong amoy niya. Itapon mo dito sa lupa lang, huwag mo itapon ni kalat. Yan, huwag mo silang bigyan sakit. Diyan mo lang itapon. Hindi na, nagsasalo po. Lahat yan. Ako na bahala magpagpag niyan, mga anghel ko na magpapagpag niyan. Itapon mo lang sa lupa. Bilisan mo lang, ate. Pakiusap, hindi ko na nga inalam ang pangalan mo, maniwala ka sa akin, kaya ko ting alamin. Pwede ko